Okay, so guys, meron tayong bagong speaker. Itong si Tucson-Ra TE12600. Ang impedance nito ay 95 dB. Tapos ang voice coil niya is 75 mm. Okay, size 12, 600 wattage. Na-open ko na to kahapon, ay kagabi. Pero ito na yung kanyang tawag dito, parang sound test na rin. Papalitan natin tong speaker na to sa China. Kaya iiga natin yan. Pero bago pala yan, pakita ko pala muna sa inyo para hindi boring yung panonood kung ano itsura itong Tucson-Ra natin na 600 watts 95 dB. Yan. So ito siya. Dito natin ilalagay para makita nyo yung likuran. Yan, okay. Goods na goods yung kanyang spider doon sa loob. Laki nung kanyang magnet. Tapos easy clip na rin to. Ito, susuot mo na lang dyan yung speaker wire. Tapos okay na yan. Negative, positive. Yan. So tanggalin na natin to. Baklasin muna natin. Ito siya. Yung speaker nya. Walang tatak, wala ring impedance, walang wattage, pero goods naman to. Malaki din yung magnet. Quality control, 8 ohms din pala to. Puputulin na natin. Wala tayong pamukul dito. Mahaba pa naman to. May post ba yan? Sakto lang, mahaba naman to eh. Ito yung negative nya, ito yung positive. Ito na paputol natin. Pagkiratahan konti. Okay. Ba't yung tatawin? Balik. Puporma na natin si Tucson-Ra. Patayo. Ganyan. Yung muna lang. Subok na natin to. Lipat na natin dyan. Para maingatan. Okay. Yan na siya. Tanggalin na natin to. Ito na si Tucson-Ra. Tama ba? Nakatayo ka pa ganyan? Tama naman. Okay. Kunti lang kailangan balatan. Lumabas lang yung wire. Okay. Ikot ka na konti. Negative, positive lang yan. Yan. Ano to? Negative. Shoot sa negative. Dito na lang. Mahaba naman yan. Negative. Umabot ba sa kabila? Baka lumikit. Hilahin natin konti. Yan. Positive. Positive. Okay. Okay. Tapos sasaran na natin. Yan.
Sakto sa butas. Naiwan na natin maliliit. Tapos balikan ko kayo sa sound check, guys. Okay na yan. Okay na yan. Masyadong haba. Range test, pantay na yan eh.